Hello. Oh, kamera dua oh. Okay kayo. Laging tao Jollibee kay. Dalang kwarta mga tao ron, mga puno ng Jollibee. Busy order. Basta panda. Agak satu bunos mga tao ron. Basta rin ko pa no, dapat rin bunos. Wala na may schedule ako may booking wala na may schedule ako may schedule na nilawin tama na last maybe mga schedule ron tagap na lang baka ng pamilya kao na may ami ani pa rin Jollibee puno kayong Jollibee dahil order. So, na-pick up na to order. So, mag-deliver na. Deliver.